So ayan mga kalamlam no, tuloy-tuloy ang atong galawan sa trabaho karon. Medyo busy kay ta kay medyo naagi naghulat ani. So kanila natong unahon kay medyo nakauna man ni sa booking. So naigahulat isa. So kaning isa humana ni kana humana napay isa dito sa sulod ng Starex. So sunod to aning bunggo oblo. So medyo height ito siya o problema tong Starex. So busy kita gamay ani karon. Kani unahon na to. Unahon na to ni. So ang problema dai ni makalamlam no. Hard starting siya pagbuntag og sayo. So Tagalog tagsagol ani karon kay medyo naay nag-request sige na tay ko ano ni. Pwede ba daw Tagalog ang atong istorya ni. Unsa ba ka? Pero pugsul na natong Tagalog mga kalamnan no, kahit kuy taga mais Tagalog kay medyo alanganin kitag Tagalog ani. So ito pala ang problema. Ang bunggo na ito ay hard starting siya pag umaga tapos maputi ang usok. Ayan. Pero pag mainit na siya, mawawala yung puting usok at saka hindi na siya hard start siya. Hindi na siya hard start. Pasensya na kayo sa mga Tagalog natin na hindi magkadimao kasi Bisaya naman tayo. So, unang gawin natin dito ngayon is tingnan natin yung mga glue plug niya. Tapos kung okay ay ipababalance natin tong injector. Ayan. Tapos tingnan din natin mga fuel line or ano ba, baka mayroong tubig sa yung fuel pump niya o sa tangke niya. Tingnan din natin lahat. So ayan, baklas. Ito pala yung kasama ko, yung pangatlong anak ko. Yan. Marunong na yan. Marunong sa lakwatsa. Saan mo na yung mong yabi? Ano siya magkwinta sana? Ulit na ito. Yan. Ito ang kasama natin pag walang klase. Walang school. Nagdala ka kuan, sulanan sa mga bolt. So tanggalin muna natin to. Itong cover niyang yung bracket. Ano bang tawag nito? Tawag niya dyan. Tanggalin natin yan para hindi sagabal sa paggalaw-galaw natin. Ayan. So tanggalin lang muna natin no. Tanggalin natin namin di ay. Ang damay ng Tagalog lagi. Ito. Ay na tanggal na. Holbot mo sila. Okay, ako na tanggal na. So tanggalin lang muna namin ha. Hindi na may pakita kung paano magtanggal. Basic naman to. Ito lang ang problema ang tingnan natin. So okay, na tanggal na natin tong cover mga kalamlam no. So ito, before tayo magtanggal, i-test muna natin kung mayroon bang lumalabas na voltage dito sa itong mga glue plug. Isa lang ang i-test natin kung mayroon bang voltage. So dito may tanong. So tingnan lang kung mayroon bang voltage. Pag mayroon, okay yung ano niya. Pag mayroong lumalabas na voltage yan, so okay yung connection niya. Kung wala, tabla tayo. So ito lang ang gagawin. So yung ground, ilagay na natin to dito sa ground. Yan. Tapos itong isa. Ayan o. Isa, teka lang ha. Mahirap talagang magkalisod-lisod nitong wala tayong mga sakop. Yan. Iyon natin yung ignition. Meron ba? So ayan. Mayroon siya. So automatic siya. So, pero okay. Good siya. Mayroon siya lumalabas. At para makasiguro tayo, isa naman ito naman isa ng itis lamp na naman ang itis natin.
ano dito, kalamlaman na mga pang-test. Ayan. Kailangan natin to. Check natin kung iilaw dito. Iyon natin yung ignition. Ayan. So, mayroon siya. So, ito na naman tingnan natin itong glow plug niya. Tatanggalin ko muna lahat. Hindi muna. Ito lang muna ang tatanggalin natin. Itong connection niya. So, ayan. Tapos na ito na i-check yung ano yung mga glue plug. Itong glue plug na to, okay yan. Okay yan dalawa. Itong sa 1 at saka sa 4 ay bad cheetah talaga. Kasi naputok na siya. Ito ang tsura niya. Yan. Yan oh. So ito ang papalitan natin. Putok na siya. So ito talaga magkukos ng hard starting. At dito na naman tayo, tingnan natin kung sa kanyang fuel dun sa kanyang filter kung anong nangyari. Ayan. So hugkaan na ako ni. So tuyo ko na ito na gamay ang tao na to kung sa yung itsura. Ayan. So tingnan natin sa loob kung anong nangyari. Ayan. Kuha tayo ng lagayan. Dito natin ilagay yung krudo para hindi masayang, para magagamit natin sa panglungag natin. Ayan. Ayan. Shake muna para kung may laman siyang hugaw dyan sa loob, dumi, ay makikita natin. Ayan. Ayan oh. Ayun, may tubig siya. Ayan. So may tubig siya oh. Ayan. Kamayin natin para makita. Ayan oh. Ayan. Napakahugaw. Ayan. Siya. So may tubig siya. Ayan oh. May tubig siya. Ayan oh. Napaka lapok-lapok na siya. Ayan. Yan o, yan tubig yang ano, kulay brown. Yan. Yan ang cause ng puti na usok. 2,000 years later. Yan, so okay na. Nakapit na natin mga kalamlam no itong bagong glue plug. Dalawa sa 1 at saka sa 4. So itong dalawa sa 2 at saka sa 3, okay pa to. Hindi natin pinilitan. So ano na rin tayo, nag-replace din tayo ng buong isang set na fuel pump. So ayan. Klarong klaro bago. So tapos ko na tong na-bleed. So i-try natin kung meron ba siyang hard start o puting usok na parang bugs ang dating. So tingnan natin. So try natin start. Starting, may hangin pa to. Ayan. Ayun. Try natin i-read. Ayan.
Wala na ang puting usok. Okay na yung usok niya, walang ano. Sabi pala ng may-ari, maputi yung usok pag yung piperong andar niya. So, ang starting at saka usok ang ano natin dito, problema. So, goods na yung usok, wala na. Wala na. So try natin ulit i-start kung start pa ba. Ayun. So goods na siya. Try natin ulit. Start. Ayan. So, goods na mga kalamlam. So, yun lang ang problema. Thanks for watching.